Usa ka mayong gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ninyo na mga inasatag katahuran na karong mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga show. Ayan, sa ating mga kabisyo dyan, kumustamos naman ang ating mga lagay? Ayan, kumusta naman angkol at auntie? At syempre, check attendance tayo kung lahat na ba ay nakatutoy sa oras na to. Syempre, magandang gabi po. Ako po ang inyong Totoy Bato, ang inyong angkol na magpatutoy hanggang 12 midnight. Awards, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic syempre, hindi lang mga angkol at saka mga auntie ang nakatutoy, ha? Pati rin ang ating mga pamangkin. Ayan, hello po sa inyo, no? Of course, ito na po yung habit-forming program na tuwing 9 p.m. hanggang 12 midnight, nakikinig na sa programa sa 90.7 Love Radio. Ayan, siyempre ikaw, ngayon, nasa biyahe ka ngayon. Gusto mong maaliw, hindi ka antukin. Ayan, ito yung programa, no? Gusto mong makarelate ng mga nung araw, nung dati, ng yung mga pamangkin po natin na medyo mga younger generation, na gusto malaman kung ano ba yung estilo ng aming papa at saka mama. Kaya yung mga uncle natin, may mga sikreto dyan, kaya auntie, iba pa rin kasi mga kabisyo pag napagdaanan po, no? Kumbaga, na-rewind na ba? Sasabihin ng mga angkol, alam mo, nung araw, hindi ako ganyan. Ganito kami dati. Pero yung mga bata-bata, younger generation, hindi nakikinig yan. Unless pag nagiging isang angkol na at isang auntie. Tapos sasabihin, tama bala yung sinabi ni Papa at saka ni Mama nun? Ba't hindi ako nakinig? Diba? Ganon yun mga kabisyo. Anyways, eto na lang. Makinig ka na lang sa iyong Uncle Totoy. Dahil ang Star City po, bukas na po, no? Wednesdays hanggang Sundays, 1 p.m. hanggang 10 p.m. Again, no? Wednesday hanggang Sunday po yan, ang Star City bukas. Kaya magkakaroon kayo ng banding ng pamilya nyo. Kasama mo ang yung papa, mama, mami, daddy. Kasama ang mga anak na ba? Alam naman natin, lagi namang busy, no? Sasabihin ng tatay o kaya nanay, busy lagi si papa ninyo nasa biyahe. Eto na, charo. Wednesday to Sunday yan, no? 1 p.m. hanggang 10 p.m. Bukas po ang Star City. Ayan. For the meantime, dito muna tayo, no? Pag-usapan muna natin itong ngayong gabi ito, ang isang bagay na dapat gawin po natin pag dumating man tayo sa panahon or sa sitwasyon na to. So, ang kahalagahan po ng pag-iisip ng mabuti ng tao sa iba't ibang sitwasyon. Ang ibig kong sabihin, gagamitin natin ang ating utak, no? Hindi lang lagi yung ating bibig. Ang ibig kong sabihin, sa lahat ng bagay po, as much as possible, pag-isipan po natin ang mabuti para hindi man tayo mapunta sa danger. Diba? Nung araw naririnig natin yun mga kabisyo siguro, no? Yung mga angkol natin, no? Halimbawa, nahuli ng misis na may kachat na ibang babae. Patay kang bata ka. Dahil nga, yun na yung tinatawag natin na naka-default mode na sa mga pagsasagot sa mga questions kapag humantong man tayo sa agarang sagot sa specific na sitwasyon. Halimbawa, nahuli. Ito na yung default mode. Default mode yan. Sasabihin, si Angel yan, ka-office mate ko, naghihingi ng tulong kasi need ng agarang solusyon na pinapagawa ni boss. Yawards. Lusot! Yawards! Pero there are times talaga mga kabisyo na hindi po pwede na default mode yung gagamitin mo, yung pagsagot, no? Dapat pag-iisipan, no? At mga kabisyo, narito ang isang dahilan kung bakit mahalaga sa akin, no, ang ganitong uri ng pag-iisip. Bakit? So syempre, para sa akin, unang-una itong pag-iwas sa mga malubhang pagkakamali, no? Ang hindi maingat na pag-iisip ay maaaring magdulot ng malubhang pagkakamali, no? Na may malawakang epekto yan. Hindi na yan siguro sa sarili mo, pati na rin sa ibang tao dahil nga nagkaroon ka ng maling desisyon mga kabisyo. Maraming naapektuhan. Halimbawa, nung araw,
Di ba? Nasa probinsya ka. Hindi ka nag-isip. Agad-agad kang binenta mo yung lupa ng nanay, ng tatay mo. Eto na. Kasi nga, pupunta ka ng Maynila, di ba? Manila, guna, yawards. Pero, ayun, hindi nag-swerte yung buhay mo sa Maynila. Hindi ka nagkaroon ng magandang trabaho. Ang tanong ngayon, hindi ka nag-iisip kasi binenta mo lahat ng iyong lupa eh. Sinong kawawa? May mga bagay kasi mga kawisyo na kailangan nating mag-isip. Ayan. So alam na natin na nung araw, marami po mga nagkakamaling desisyon ng ating mga uncle at saka mga auntie. Akala nila makapag-abroad na sila. Pumunta ng Maynila. Kasi ang hirap nung araw po mga kabisyo na ikaw ay galing probinsya, gusto mo mag-abroad. Ang hirap. Pupunta ka pang Maynila para may chance ka makapunta abroad. Hindi kagaya ngayon na madali na lang kasi nandyan na yung online. No? Kaya naisip kong yan yung ating pag-uusapan na mga kabisyo. Dahil may pinopost po ako sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay po doon ay magbigay ng sitwasyon kung saan pinag-iisipang mabuti ng tao ang sasabihin niya. Alams na. Diba? Halimbawa, late kang nauwi. Nauwi ka pang lasing. Di diretso na. Sasabihin mo na birthday ng boss mo. Siguro hindi ka pa pagagalitan ng misis mo. Boss yun. Pero ang problema, pag alam ng misis mo ang Facebook account ng boss mo, tatanungin, patay kang bata. Mayang gabi, kinigyapon si Totoy Bato. Ating programa, Totoy na Love. Only right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!